Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. This is Otoboy Zone. So kung bago pa lang kayo guys sa channel ko, paki-like, share, subscribe my YouTube channel para mapapanood nyo guys lahat ng mga video ko. At saka click the notification bell button guys para updated kayo sa mga bagong upload na video ko. So bisitahin nyo rin guys yung FB page ko, Ubic Works TV, YouTube channel ko Otoboy Zone. So dito guys may ginagawa tayong Chevrolet Camaro SS. So ang issue nito guys, no ignition on, no start, no crank. So may code na P00, P0480, P0335. So unang ginagawa natin guys ay tinaas natin yung sasakyan para i-check natin yung mga wiring sa ilalim, kung may mga nabunot na connector doon sa may starter, sa may alternator, kung may mga nabalatan at dumikit sa body, nag-short or nag-short to power, short to ground. So titingnan natin yung starter, yung alternator. So yan yung mga wirings na direkta sa battery. So lahat ng mga wirings doon sa ilalim na nanggaling sa battery at lalo na doon sa starter at saka alternator ay titingnan natin yung guys, kasi baka maya nabalatan, dumikit sa body, nag short to power, short circuit siya, at saka mamaya hindi talaga nakakabit or kaya sira na talaga yung starter or alternator. So check muna natin guys yung condition yung ilalim niya para makita rin natin kung may mga leaking ng oil, may mga leaking ng coolant. So kahit na hindi kasali doon guys sa issue o complaint ng may-ari, so pwede natin i-address yun na i-repair yung oil leak, coolant leak, at saka yung mga under chassis na damage. So yan lang muna yung gagawin natin para ma-check natin yung ilalim kung may mga abnormalities na makita tayo tungkol sa wiring harness at sa ibang bagay pa, ibang accessories. So ito guys, dahil ang issue nitong Chevrolet Camaro yung ginagawa natin, yung issue ay hard starting. So tiningnan natin sa live data, so nagbabago-bago yung supply voltage sa PCM. So una natin gagawin, dito tayo sa battery. So battery terminal positive at saka battery terminal negative. So lilinisan muna natin yan, yung dalawang terminal na yan, positive at saka negative, kasi nagbabago-bago yung voltahe.
So baka mamaya maluwag lang dito. So nakita naman natin, hindi ko lang na-videohan guys, is talagang maluwag siya. Ito, maluwag. So kung i-ano natin yan, sasalpak, hindi siya talaga mahigpit. So kakalangan natin yan ng hanap tayo ng aluminum dyan na pangkalang sa butas para sumikip siya guys. So unang titingnan natin guys dito, terminal, kung maluwag. So confirm naman na maluwag kanina, hindi ko lang nakuha na ng video guys. So nilinis na rin natin, pati terminal at saka itong itong terminal na female. So yun yung gagawin natin una, kasi kinakapos ng voltahe yung computer, yung PCM. Tapos pati rin dito sa negative yan. So nilinis natin yan, ito siya nilinis, at saka ito, pati ito nilinis natin. So gamit tayo ng ito, liha. So papasok nyo lang dyan, tapos ikutin nyo. Ito naman, paikot-ikutin nyo lang dyan sa terminal. So yan yung so pati ito guys dito, na negative nya sa body ground, linisan din natin para secure. Pagka guys, tapos nyan linis, i-check natin yung battery voltage, cranking voltage, at saka yung charging voltage nya. So far sinik ko na yan guys ng battery tester, bagsak yung cranking nya. So titingnan natin, dahil baka doon sa maluwag lang na terminal kaya nagbagsak yung cranking nya voltage. Tapos pati yung charging voltage nya minsan na pabago-bago, pero hindi naman siya nagpipil. Pipitik lang siya na parang bababa siya, instead na tataas, bumababa siya, tapos maya-maya pipitik siya pataas. So okay, palagay ko okay yung charging voltage nya, starting voltage nya, tsaka yung battery voltage. Ang problema ko lang nito, cranking, kasi mababa yung cranking amps nya. Yung cranking amps nya mababa. Battery voltage 12.7, battery voltage nya, cranking amps nya mababa. Charging tsaka starting, okay naman charging starting nya. So yan guys, ginamitan natin yan ng battery tester. So ito yung ginamit nating battery tester. Yan, bagsak yung cranking amps nya. So ngayon guys, sasalangan natin ng computer matapos natin na linisan yung battery terminal, i-check yung alternator, i-check din yung starter. So ngayon pupunta naman tayo sa diagnosing ng computer. So gamit tayo ng scanner para makita natin kung anong nangyayari sa system niya. Kasi kailangan natin ng reference na code kung bakit hindi siya nag-ignition on dati. So ngayon guys, may ignition on na. Makikita ninyo guys, may ignition on na siya, at saka umaandar na rin siya. So far wala pa tayong nakita na check engine ngayon sa niya, at saka yung sa RPM stable pa. So sundan nyo lang guys yung video, dahil titingnan natin din yung mga gauges, may abnormalities. So dyan makikita ninyo yung gauges ng oil temperature, yan yung oil. Tapos yung pressure naman, yan yung gauges ng pressure, oil pressure. Tapos doon naman sa kabila, yung sa baba nung oil pressure, yan yung oil temperature. So sa kabila naman ng gauges na yan, battery at saka yung coolant.
So nasa scanner na tayo guys. So ang una nating ginawa doon guys under chassis ay checking ng wiring harness. Baka may short to power, short to ground na galing doon sa battery papuntang alternator, papuntang starter. So pagkatapos nyo guys, nilinisan natin yung battery terminal at saka yung battery connector. Tapos chinik natin din yung mga fuses, relays kung intact ba siya guys. So ang resulta nagkaroon na siya guys ng ignition on at saka start. So unang duda natin, lumuwag lang doon sa battery. Kasi yung battery guys, yun lang naman guys yung nilinis natin, hinigpitan. Tapos doon sa battery terminal, nilinis din. Tapos sinalpak natin, hinigpitan, pati yung grounding niya, yung body ground niya galing sa negative ng battery. So yun lang yung ginawa natin na ano. Tapos doon sa alternator naman, wala naman tayong masyadong inano doon. Binunot lang natin yung connector, baka maluwag lang. At saka binaybay natin yung harness, baka may mga nabalatan, nag short to power, short to ground. Pati na rin yung starter, binunot natin yung connector niya. Tapos yung terminal ng battery, tapos nilinisan, sinalpak, binalik. Tapos doon naman sa fuse box, ginalaw-galaw lang natin lahat ng relays, binunot, sinalpak, pati yung fuse, binunot, sinalpak. Baka may loose connection lang. So pagkatapos natin ginawa yung guys, nagkaroon na siya ng ignition on. Tapos nasalangan na natin ng scanner. Maliban sa nagkaroon ng ignition on, nagkaroon na siya ng crank. Pagkatapos cranking niya, umandar na siya. So yung issue na no ignition on, no crank, no start, so na-resolve na yun guys temporarily ngayon. Pero babasahan pa rin natin, explore pa rin natin yung scanner kung anong nangyari sa system. Bakit bigla na lang siya nag-shut off yung system niya. So sundan nyo lang guys yung video dahil tinitingnan natin sa live data yung mga voltage niya, voltage percent, voltage range, counter at saka yung percent niya. So yan lang muna yung ano natin, pero temporarily na-resolve natin yung tatlong problema. Yung no ignition, okay na, may ignition na. No start, may start na, umandar na yung makina. At saka yung no crank, so nag-crank na siya kasi umandar na yung makina. So yan yung ano natin na resolve na una, pero hindi pa rin tayo maging komportable dahil baka maya mayroon talagang failure yung computer, yung system ng harness. Yun yung ano natin, or either yung makina. So yun lang guys yung may bibigay ko sa inyo guys. Kung nagustuhan niyo guys yung video na to, paki-like, share, subscribe my YouTube channel Autoboy Zone, at saka hit the notification bell button guys para updated po kayo guys sa mga bagong video na ilalabas ko, i-upload ko. Paki-visit na rin guys at saka like, share na rin ng FB page ko, Ubiq Works TV, at saka paki-follow na rin guys. So once again, this is Autoboy Zone and Ubiq Works TV. Maraming salamat sa pakikinig, panonood. Naway nakatulong to guys sa inyo, lalo na sa mga baguhan at sa mga may-ari ng sasakyan.